Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:21 PM sa buong kapuluan, mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na nagsisisi na matapos niyang malaman niya ang kalagayan ng kanyang ina, doon niya lang napagtanto na may dahilan pala. Kaya madalas nagpo-post o lahat ng mga kaganapan sa buhay nila ay ina-upload sa social media ng kanyang ina. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang mga komento at saloobin ng ating mga kabisyo na gustong magbahagi ng kanilang mga thoughts. Sabi ni MC Jubes, isang nakakalungkot na istorya, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Nakakalungkot na nangyari sa nanay mo, gayunpaman, kailangan mong tanggapin na wala na siya. Nakasama na siya ni Lord. Kaya kung ako sa'yo, para sa lahat ng mga taong nakikinig ngayon, kung nandiyan pa yung taong minamahal ninyo, naway ingatan at pahalagan nyo sila. Shoutout kay Cabs Bert Cabusao, ang Mang Kanor ng Bulacan Overdrive. Sabi ni Rosel, sorry una sa nanay mo, sa mga nagawa mong kasalanan sa kanya at sa mga naging pagkukulang mo bilang isang anak. At pangalawa, to yourself, na sinisisi mo ang iyong sarili sa kanyang pagkawala. Tunay nga na malalaman mo ang halaga ng isang tao kapag ito'y nawala na sa iyo. Very well said. Sabi naman ni Akim, hi DJ Titan Jello at DJ Rakitera at sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Gusto ko lang pong sabihin na letter sender, laban lang. May mga bagay talaga na mapagtatanto lang natin kapag huli na. Doon lang natin marirealize kapag wala na yung taong minamahal natin. Kapag wala na yung taong nagpapahalaga sa buhay natin. Kaya para sa akin, hanggat maaga pa lang at buhay pa ang taong pwede mong sabihan ng I love you, sabihan mo na sila. Mga kabisyo, marami pa po nagpadala ng kanilang mga komento, ngunit hindi na sapat ang ating oras para basahin pa lahat. At nais ko rin pong magbigay kabisyo ng isa nating naging saloobin sa pagbabasa ng kwento ng ating letter sender.
Mga kabisyo, tunay at tama ang lahat ng mga napakinggan natin na komento at opinyon ng ating mga kabisyo. Na dapat pahalagahan natin yung taong minamahal natin at minamahal tayo ng tapat at totoo. Dahil hindi natin masabi ang buhay ng isang tao. Napakabilis. Sa isang kisap mata, pwedeng maglaho ang mga taong minamahal natin. Kaya hanggat maaga, hanggat malakas pa sila, sabihin na natin na mahal natin sila. Mahirap na dumating sa punto ng buhay mo na nasa huli na ang pagsisisi. Mga kabisyo, dito natin makikita at dito natin marirealize na yung mga action pala ng ating mga magulang o ating mga minamahal ay may mga dahilan. Hindi dahil para sa kanilang pangsariling kapakanan, kundi dahil may mas malalim pa itong dahilan na hindi agad natin nauunawaan. Kaya mga kabisyo, kung may mga tao kayong minamahal na katulad ng iyong ina, lolo at lola, na alam nyo naman na may edad na rin, mas mabuting unawain, intindihin at bigyan sila ng tamang atensyon. Dahil hindi natin masabi na hanggang kailan natin sila pwedeng makasama. Kaya mga kabisyo, kung may gusto kang istorya na ibahagi dito sa aming programa, maaari ka pong magpadala dito sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo may isang gabi o isang araw na kwento mo naman ang aming kapupulutan ng aral at babasahin sa ating programang Rocky Secret Files. Mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Dahil susunod na po ang ating programang Top Secrets.